Hi and welcome to Cebuano News. Siyempre, baka na bumati ka muna sa ating mga kapamilya ka. Magandang gabi sa Kumusta kayo lahat? Thank you so much po for being here. Thank you so much. Alam niyo, ngayon naman ako nakamall show simula 2019. At sobrang best decision na yung unang-una after pandemic dito sa Cebu. Thank you so much. Mga Cebuano, they never disappoint. Kaya dahil dyan, gusto niyo isa ba na saya sa Kasi bago magsimula si Tom, gusto niyo ba kailangan ko ng matinding malakas sa palakpakan at diyanan? Gusto niyo ba ba? Dahil gusto niyo ba, ibibigay ang aming Brooklyn Time. Ito na once again, SM City Cebu, mga kapamilya, mga natin, Catherine Bernardo! sobrang pagod talaga yung schedule. But the team made sure na magpunta kami dito sa Cebu to personally see you guys. Yes. So thank you so much sa lahat ng mga naghintay simula kaninang umaga, sa lahat ng pinili ng ganang sa being with our family, at sa lahat ng ngayon pinaramdam yung suporta sa A Very Good Girl. Maraming salamat. Ginawa kami kasi makita kayo ngayon. Thank you. Yes. Yes. Diyan ka na naman sa mga available girl. Yes. Kasi diba, syempre, nakabili na sila ng mga ticket kanina, nakasama nila at syempre yung mga cast. Again, available pa rin po yung mga tickets, so pwede po kayo pumili ng mga tayong na gusto ninyo. At syempre ka, bago mo imbitahan natin ang kapamilya, tawagin na natin yung todo na natin ito, ang cast na A Very Good Girl. Sweet Philomena, Jacob Zidane, Sumisana ng Garza, dito na si Catherine Bernardo. Please see everyone. Please invite everyone. Please invite everyone to watch your film, of course. Everyone, sana magkita-kita tayo sa September 27. Pero bago naman, mag-release kayo sa inyong nights nyo. Kunin nyo sarili nyo ng picture, i-post nyo sa Instagram, i-tag nyo Star Cinema Sita. Ako si Jake at si Chi. At magkita-kita tayo sa cinemas. Thank you po. Thank you, Miss Lee. Ayun na, nakabili namin sa Cebu sa ating mga please go there. And ang tulad na lang po, September 27, thank you so much for coming today. Thank you, Jake. Of course, Maayong gabi sa inyong tanan. Salamat kayo for today. Very Good Girl na ako sa inyong mga cinema September 27 po. Ang pipunan unya. Again, sa lahat na pumunta dito ng mga Cebuanos, maraming salamat. You guys are the best. Thank you. Ginawa namin yung pelikula nito ng buong puso. This is our baby, so sana magustuhan nyo. Few more weeks na lang, September 26, makakasahan pa namin sa Golden Mall. Thank you so much sa lahat ng mga bumili na ng tickets, sa lahat ng mga manonood pa lang. From the bottom of our hearts, from the Very Good Girl team, thank you so much, Cebu! hindi ko na siyempre gusto ko rin ng picture mo. Siyempre, huwag po natin kakalimutan na show pa natin. Ibilis na po ito, picture ng taga-SM. Picture. Okay, in 5, 4, 3, 2, 1. Okay, maraming salamat po sa inyo. Thank
po, maraming pong salamat po sa inyo. Once again, very good, girl. Thank you. Again, nabibigay ng MCs. Yes. Thank you so much. Huwag mo natin nakalimutan sa September 27. Ang very good girl. Yes. Nationwide and international. Yes. October 11. Yes. Ang sige siguro ang sa ating sabi once again, this is Sweden Mino Jr. Ang mga po natin ang susunod na mga more show. Yes, meron pa tayong more show. Ang mga tayo sa mga bonus yes, notes ko kung ano man yan. Ipakita ang mga test. Smile. Ayan, share po sa ibang second sa Shopee. Oh, taas nyo na dyan. Ayan, yung mga soundboards nyo. Ayan, buhatin nyo na yung mga kailangan buhatin. Diyan. Ayan, syempre, kaway-kaway na dyan. Kasama ang cast. Oh, very good, girl.